Daon na kami na bendisyon na namin. Bendisyon na. Mabuhay! Mama, auntie ko, kasama po natin siya sa riding community. Kaya wag na po kayo magtataka na ibibigay po namin ay manggagaling po sa kanila din. The Kasanchakwan community, the Sitio Binmunton, maraming salamat dahil napili po ang aming humble, pinakamalayong lugar ng Binalonan. Sumobra na po kayo.